7 MTAP. So, let's start. Number 8. Simplify 1/2 minus 1/3 all over 1/4. So, ayan, napakadali lang. Ito ang unahin natin. So, 1/2 minus 1/3, since minus yan, kailangan parehas sila ng denominator. So, ano ba yung LCD nila? Ang LCD ng 2 at 3 is 6. So, ayan. 6 divided by 2, 3. 3 times 1, 3. 6 divided by 3, 2. 2 times 1, 2. Since, ayan, magkaparehas na sila ng denominator, pag minusin na lang natin yung numerator nila. So, 3 minus 2 is 1. So, 1/6, ito na yung gagawin natin, divided by 1/4. So, ang gawin dito, cross multiplication. 4 times 1, 4. 6 times 1, 6. 4 over 6, pag nilowest term, makukuha natin is 2/3. So, ayan yung sagot natin sa number 8. Number 9. Subtract 3 parenthesis negative x squared plus 6xy minus 4 minus 2y squared plus 9 from 12 minus 2y parenthesis y minus 9x plus x squared. So, ang una natin dito ang gagawin, distribute na muna natin itong nakaparenthesis. So, since sinabi itong from, mauuna yung kasunod nun, which is ito. So, suwet natin dito, 12 minus negative 2y times master sa y maging 2y squared. Negative 2y, multiply mo siya sa negative 9x maging positive 18xy. Then, kopyahin mo na lang tong x squared. Then, lagyan na lang natin dito, minus, kasi nga subtract. 3 times negative x squared, negative 3x squared. Itatapat na lang natin siya dito sa katapat nun. Mamaya na natin siya i-arrange. 3 times positive 6xy, positive 18xy. 3 times 4, or let's say negative 4, given siya sa negative 12. Then, suwet na lang natin to, negative 2y squared plus 9. So, mapapansin nyo, dito sa pinahabang equation na ito, meron dalawang constant. Yun ay ang negative 12 tsaka positive 9. So, pagsamahin na lang natin yun. Negative 12 plus 9, equivalent yun sa negative 3. Yan. So, ang gagawin na lang natin dyan, pagmamanasin na lang natin. Since subtract to, magiging plus to, magiging kabaliktaran lahat ng sign. Minus, plus. So, 12 plus 3, 15. Negative 2y squared plus 2y squared, cancel. 3 maka-cancel. X squared plus 3x squared, 4x squared. So, kapag inayos natin siya, kasi pag iaayos, unahin natin yung merong pinakamataas na exponent. Variable na merong pinakamataas na exponent. Since ito yun, mauna natin dito. 4x squared plus 15. So, ayan na yung sagot natin sa number 9. Number 10. Find the product. Parenthesis x minus 2y plus z times parenthesis x plus 2y minus z. So, katulad nga ng ginawa kanina, distribute na muna natin. Una itong si x. X times x, x squared. X times positive 2y, positive 2xy. X times negative z, negative xz. Since tapos na tayo sa x, punta naman tayo sa y. Negative 2y times x, negative 2xy. Tatapatin na lang natin din sa kung saan pwedeng tumapat. So, negative 2y times positive 2y, negative
4y squared. Negative 2y times negative z positive 2yz. Since tapos na tayo sa y, punta naman tayo sa z. Z times x positive xz. Z times 2y positive 2yz. Z times negative z, negative z squared. So, ito, since pinagtapat-tapat na natin, doon natin siya sagutan. Itong sa x squared, since wala siyang katapat, kapain na lang natin. Ito, pag pinag-plus mo, makakancel na yan. Ito rin, pag pinag-plus mo, makakancel na yan. Ito, kapihin mo pababa, negative 4y squared. Ito, 2yz times 2yz, positive 4yz. Then, since ito wala, negative z squared. So, ang sagot dito is, lipat na lang natin dito. Sagot dito is, x squared minus 4y squared plus 4yz minus z squared. Number 11. Find the quotient and remainder when x squared plus xy plus y squared is divided by x minus y. So, sulat mo natin to sa pang-divide. So, x squared plus xy plus y squared divided by x minus y. Sila natin to. Beep. So, una, ano yung multiply mo sa x para makuha yung x squared? X, diba? So, x times x squared. X times negative y, negative xy. So, pag binag-minus mo, may yung plus to, may yung minus, may yung plus yan. So, makakancel to, magiging 2xy. Then, copy mo to, x plus y squared. So, ano naman ang may multiply mo sa x para makuha ang 2xy? Kapag, ang makukuha mo dyan is 2y. So, 2y, pag pinag-multiply mo siya sa x, magiging 2xy. 2y, multiply mo naman siya sa negative y, magiging negative 2y squared. So, minus, magiging plus, baliktad. So, y squared plus 2y squared magiging 3y squared. So, ang tatanong nga kasi dito, yung quotient tsaka remainder. So, ang quotient dito is x plus 2y habang yung remainder is 3y squared. So, ayan nga yung sagot natin sa number 11. Number 12. What is the value of x squared minus x plus 1 over x if x is equivalent to 1/2? So, gagawin lang natin dito, isi-substitute si 1/2. So, pag sinubstitute yan, magiging 1/2 squared minus 1/2 plus 1 over 1/2. So, dito, 1/2, pag in-square mo siya, para siyang i-square mo yung numerator, tapos square mo rin yung denominator. So, 1 squared is 1. 2 squared is 4. So, 1/4, then sunod dito is 1/2. So, 1/4 minus 1/2. Since magkaiba sila ng denominator, pagparehasin na muna natin. So, ang answer din ng denominator is 4. So, ito magiging 4. 4 divided by 4, ito, since 4 divided by 2 squared nga is 4, parehas na lang yan. 4 divided by 2, 2. 2 times 1, 2. So, 1/4 minus 2/4, equivalent siya sa negative 1/4. Then, dito naman, 1 divided by 1/2, kapag sinulat mo yan, para siyang
1 over 1, kasi ang 1 natin, parehas lang siya sa 1 over 1. Kasi 1 divided by 1, equivalent siya sa 1. So, 1 divided by 1, 1 over 1 divided by 1 half. Then, cross-multiply mo siya, magiging 2 over 1. Or let's say 2 na lang. So, ang nakuha nga natin dito kanina, negative 1/4. So, plus natin tong si 2. Since hindi sila parehas yung denominator, pagparehasin na lang natin. So, ano ba ang denominator nila? Ang denominator nila is 4. So, negative 1, negative 1. Yan. Ito kasing 2, para siyang over 1 lang din, since parehas lang naman yan. So, 4 divided by 1, 4. 4 times 2, 8. So, since parehas lang nga silang denominator, pagplusin na lang natin yung numerator. So, negative 1 plus 8, equivalent siya sa 7 over 4. So, ito yung sagot kapag naka-mixed number, ay kapag naka-improper number. Let's say, improper fraction. Kapag ginawa mo naman siyang mixed number, ang magiging sagot yun is 1 and 3/4. So, ayan na nga yung sagot natin sa number 12. Number 13. Assume x is positive. What is the length of each side of a square if its area is 4x squared plus 20x plus 25? So, ito na nga yung area. Ano ba ang area ng square? Ang area ng square ay s squared. So, may sabi natin na ang x squared equivalent siya sa 4x squared plus 20x plus 25. So, para mahanap nga yung side nito, hanapin natin yung square root. So, mapapansin nyo kasi, itong 4x squared plus 20 plus 25, isa siyang perfect square. Nabibilang siya sa square of binomial. So, para mahanap nga yung parts ng square of binomial, ang gagawin na lang natin, hahanapin na lang natin yung square root ng unang parte tsaka ng huling parte. Yan, nakalimutan natin ilagay si x na nagaling dito. So, ano ba ang square root ng unang parte? 4x squared, pag in-square mo siya, magiging 2x. Then, itong dulo, square root ng 25 is equivalent siya sa positive 5. So, ang sagot sa number 13 natin is 2x plus 5. Number 14, our last question for today. Find the solution set of parenthesis 6x minus 5 times parenthesis x plus 1 equals 2x minus 7 parenthesis 3x minus 1. So, ang gagawin dito, pag-multiply na muna natin itong dalawang to. So, 6x times x, 6x squared. 6x times 1, positive 6x. Negative 5 times x, negative 5x. Negative 5 times 1, negative 5. So, ito nga, since parehas silang x, pag plusin natin, pag minusin natin, 6x minus 5x, equivalent siya sa positive x. So, positive x, then minus 5, kasi nga negative 5 times 1. Then, equals 2x times 3x, 6x squared. 2x times negative 1, negative 2x. 7 times 3x, or let's say, negative 7 times 3x, negative 21x. Then, negative 7 times negative 1, positive 7. Since ito nga, meron din silang x, pag minusin natin. So, negative 2x minus 21x, equivalent yun sa negative 23x. So, ngayon, ang gawin naman natin, lipat natin dito lahat ng merong x, tas lipat natin dito lahat ng
constants. So, 6x squared plus x minus 6x squared plus 23x. So, since nilipat nga natin to, magbabaliktad yung sign nila. So, dito nga, pwede itong ma-cancel. Positive x plus 23x, equivalent siya sa 24x. Then, 7 plus 5 is 12. Divide mo yun para sa 24. Yan. So, ito yung value ni x, 12 over 24. Para pwede natin siyang mai-lowest term. At ang lowest term nun is 1/2. So, ang sinabi kasi dito, solution set. That means, isulat mo siya sa gantong pwesto. Please keep on watching. Bye!